Sagudahin nga rin ti surat ti makasalitaan ni Arman. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi no anyaman iti maawat mo, isublimit lahing nga ipaay akas subalit uno subad. No anya timulam isumit lahing ti apitem. No mangimula ka iti ayat metlaeng iti apitem. No ngarudgura, gurang-gura, sakit ken sakit, bales ken bales. Abi ngamin Manong Nemi, nasang kumang agpapada ti ugali ti tao. Nasingpet tayo kumaamin, nasayat tayo kumaamin, naimbag tayo kumaamin, awang kumatidakas. Anya nga tatiyang, langat ilubong no naimbag tayo amin. Uno talaga kadikastoy, ti panakay planeta, ti lubong, babaen ka ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos ti makaamo ti amin. No anya tinituding, mayat tayo manunusan, isotrumbengin tayo awatin. Kahit kumat nga iburay, Manong Nemi ti simple ang pakasalita, tabarbaring konak no adamat may batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibihag, kadagiti padak nga dumdungig. Siyak ti burudek kada kami nga talong agkakapsat, gabunga tata, kakaiso na ak nga lalaki sa anak mo nga junior, na-spoiled. Na-spoiled ak ka no? Dahil pagungongtan ni papakanyak, tamamas boyak ka no? Ngayon saan? Dati tao na itad kang kuwana, iti ko na tayo nga free will. No anyaman, ti kayat mo, na siya at manunusaan, at agundaway tayo nga mga ramin. Nga madamat na kitinagannak siyempre nga mangiturong itinalinteg nga dana para itanak ta. Awan na ganak ang mangisagmak kada kita anak. Ngayon dyan ka mo, sa anak mo in-spoiled ni mama, nga gagangin nga isakit nak no kasta nga tanak ni papa. Wen, siya kano ti buong ti ulo etta ti pamilya. Ngayon na siyang pitak mat ti kunak. Wen, amok tuminom, gagangay lang sa anak mo ang mamarbartek. Inidyak mat sigarilyo, tadyak kayat, Manong Nemi yak sigarilyo. Babae, no umasdag ti babae, ti kunadan, no sikat kawitan, umasdag ti irik, aping as kuman nga sa mo tuktukan. Uno tuktukan. Adak idin Manong Nemi ti second year college, iti kursok ng engineering. Mahilig kak ti barkada. Adaan ako ni ti bukod nga konse, Manong Nemi. Wan, idi ko angkit motorsiklo. Ngayon iyam amak da, at analay nga agpataray, diyak mo't pakit na padasan tinidisgrasya. Kung na ni mama nga napimpinas ka no ti 4 wheels, tap na nistag at nataltalgad ka numit lang. Ngayon na ti 2 wheels. Best friend ko Manong Nemi ni Fernan. Ilinto tatagdama idi nga babae ti biyag ko ket ni Karen. Di may isang aldaw Manong Nemi summer. Amo no summer ket mahilig di kiti tao nga pan iti beaches. Iti karayan, iti igid ti baybay at pipiknik. Nabang kami idi at pipiknik Manong Nemi ti paset ti baybay. Naslakay kayat ko Manong Nemi datay mamano di kita agdikos. Diyan kami kayat di kita pagpipiknikan nga duma-duma ti klase nga tao. Kahit ko kumaga dati exclusive. Adamat amo ni Fernan Manong Nemi nga paset ti baybay nga nakda kami laeng. Pair by pair, ready nga aldaw Manong Nemi. Gamot at daarak Manong Nemi iminumak. Kinunak ka ni Fernan. Friend, anawan na ka, no inumak lang inom. Kanukas pagarigan, tagawit tayo at inom ko, sikat nag-drive. Nabuotam ka din nga binabayan ka. Talaga? You're my best friend, eh?
Ipatpatag ka, my friend. Baklakan sa. Awag ko mati partner ko nga babae na baklak. All the time. Basta amin na pagsaya ata, Marman. Siyakti baka mukhang ka. Bahala ko. Manong nemi, agdidigos kami idin. Wen, 8 nga pareha, di ganda. 16 kam amin, manong nemi. Kaya kami kani Karen, siyempre, etaksinsin na yung saray aglangoy, kamatek mo. Ento no, makamatak manon nemi arakupag. Aprusak ti barokong na nakatupis, agad. Ngas tauna iti panang malma, panang agek ko, panang karig iti bibig na. Ano? Sa nakit inyarasaas, awam mo ti katids kami dito ayan tayo nga nagpipiknikan. Tapay. Siyempre. I miss you, sweetheart. Mamalimad lang tatalingad. Yan tabuon tinyog. Mamalimad lang standing position, di ba? Sige amin, mahilig ka karagit may putputong. Hindi mo kami ang didigos manong name sinubyam mi dagiti pangted mi nga arak and pulutan. Diya ka mo manong name noan niya simbro kaniyak. Ta, nagsubliak, nasisiyak manong name ti tanong. Naglanguyak na nagpating anawaan nak ni Fernan. Kunana kanyak. Armand! Laglagi pem. Maaramid ko amin na pagsayatam. Akas your best friend. Ngayon na kaspagarigan, tamalmas ka, saan ka maalaw? Diyak ka mo ti. Mangalaw ti malmalmes. Impukpuk ka na. Nagsubliak mo tin manunay mi paigid. Ti makadakas, bigla kit din nga cramps ti sakak. Uy, nag-cramps mo tin ti sakak. Ikutik, adadamat ka. Nagpaarayat ako na. Help! Malmalmas ako, nag-cramps na kiti sakak. Hindi akong makalangoy. Paano nemi si Bubukarlan na magiging cramps? Lumned ako. Nadamat palang puot ko manong nemi di adak. Itilansad. Taano jak mariro manong nemi. Nalabas lang ang pagkatao iti ayan ko. Iti panunod ko. Dahito ingatan ti kanibusanak. Diyos ko, pangawanin na ka na iti adong nga basbasol ko. Kanak pa lang ti sabali nga biyag. Lintigag ton ti biyag ko. Neta manong nemi tinaudi nga napuutak. Ngayon bagak, nagkamangak iti Diyos. Inagsublin ti puot ko manong nemi adako ni ti hospital. Ni mama manong nemi tinakabantay kanyak. Mama, ay, hagaman ti kanya po Diyos, anak. Naispal kamat laing. Anat na basama kanyak. Di mo ka di matandaanan. Si bibiyag ka di mama, si bibiyag ka anak. Ini ka nakapalang ni Apo Diyos, ti tiyan sa mong biyag iti lubong. Dapat na di ka stakit ta. Balbaliwan mo, ti turong ti biyag mo. Diyan mo ti barkada. Magibarkada ka kalagit na siya at purpose na. Kapag ti barkada, sa mo may pasnek ti panagbasam. Ano na kita iya? Sa mo may pasa nga subject mo. Baka maulit-ulit at ti parang second year college mo. Baka din 5 years course. Ngayon na halma kurso ka, tagbalin nga 7, na 8, 10 na 10 years. Sino't nang isalakan kanyak?
San sino kumain pa ino sa angan ni Apo Diyos. Ano tinapasamak? Kasano? Hindi ako malagip no niya at istorya ni Fernan. The best friend mo. Alalala. Kasapulan pala tingin na. Tapos na ka agad makapag-recover kang gusto. Matunog ka lata. Jadi sumumbulat ni Fernan nga may mangbantay kaniyak manunemi. Damit siya talaga nakapsutak. My friend, my best friend, kumusta? Anyat si Bubu ka lang napasamak, Fernan. Si kakaditi ng alaw kaniyak. Pakdaar ko hanggang ka nga sa agagpatpating nga, kabot saan ka nga maalaw. Napadasak idin ti nangalaw ti malmalmes. No saan ko inibatan, pati kumasyak, nalmes. Narigat tumalaw. No saan mo kaya? No saan ka nga nag-train? Sino nga rod? Tinagan na tayo. Dani. Dani tinagan na. Kasano? Dani nga kantuwa tayo? Mangalap. Agnayad ti asyudeg. Iti nagpipiknikan tayo. Imbaga, tanaring nga bumatok. Imbaga, amo na tinaramid na. Impakat na ti first aid. Atot na inom mo nga doon siya ka. Pero mga bimsog ta tiyan mo. Timangkan kan. Ti amo minatay kan. E di ta, may katan ni Dani. Di kiti na inom mo. Siyempre, intaray dahan ti ospital. Ako yung wingi-wingi di doktor. Tamo na nga natay kan. No, awan ni Dani, nga nangipakat ti first aid. Awang ka kumaitan, friend. Sino data nga Dani? Mangalap nga rod. Diyan nagdipipiknikan tayo, asa digman ti palayda. Kahit kung ito nga makita. Siyempre, kanto gaman kang kuwana. Isot inaramat ni Habod Diyos nga nangispal kang ka, my friend. Ni Karen. Saan pa yun, May? Amumat na ni Karen. Naawan ti masapul na kang ka, sumapul iti, anda masapul na. Uno pakasapulan na. Lipliputan na ni Karen. Dati mo, di ka naman naman mamatikan niya. Sala na siya at kang kanay dyan, no? Dawatan na ka. Sana man seryoso kang kuhana. Sana pa yung nakasapol di virgin eh. Kahit mo sawan, edit tinagikuam ni Karen sana virgin. Saan? Maglawa. Dalawa saragam ngayon. Eh, napintas, di ba? Oo, napintas. Kung ang balano artista, nagpintas sukog ti pamagina. May bagay nga rin ka, nagwapo ka. Ang MJ puso na. Ti kinatao na. Saan nga mabaling asawa? Ano nagbaling asawa na diya eh. Nasaan kang available? Sumapol. Oo, pa kami tira sa pulak eh. Nga? Tagala ka pakarik na ati ayan. Sabi kami nga panawan. Tung paalay mo ni mamang mo. Diyan tan di barkada. Datala tagkuy-kuyo gan. Si Gamit. Kang kanay mo yung pagpagadeta. Nuwon ko nakit. Si Gamit yung muna sumina. Iti nagsublin manong nemi, iti nanayang hariknak. Rimuara kong ti ospital. Daya tamanin. Hanggang na orin ni Papa, di ospital manong nemi, dito balay na danon ko, sermon manin dito, sermon dito. Ulit-ulit na. No kumatasaag ka nga aming anatang, hindi ulom. No among ornos ang tibiyak mo. Saan ko man napasamak kang katakas dyan? Eh kasano no awan tao nga nalaing nga mga law, ti tao nga malmes, kasano no tao, awan ti tao nga nang ipaka iti makon ko ng first aid. Hindi. Lam namutan nakakumaitan ti daga. Oh, abay nga saan kang timet? Hindi ko matibagak pa pa. Agkari ka kuman, nga idya ti barkada. Inom. Siguro no saan ka nakainom ka na dyan nga, panaglanglungoy mo. Saan nga nag-cramps na kiti sakam. Apay nga, hindi mo nga min surutin.
Di ba malakad ko king kaiho. Sa moment nga, pakisagmakan dito, kat no dikit pagimagam. Awan ti sa bali nga ramida mo, nusan nga, mangipas na, ti pa nagbasam. Sige pa, awan mo pa klase Summer. Ti kahit ko sawan inton mangrugi man ti klase, awan sa bali nga ramida mo, nusan nga ti, panagbasam. Balay, eskwela, ipas na patagbasa, kalpasan ti, di eskwela, agkawit ka dito balay. Nakasim-simple. At damat Sabado ken Domingo, mabalin mo pa nagpasyar? Sige pa. Barbaring no, dahil pa nakalmas mo ken iso kuman ti pagnakmam. Nagkuyog kami kini Fernan manong Nemi nga nagsubli iti napan mi nagpipiknikan. Iti may nga purok iti igit ti baybay manong Nemi ngayan di iti kanyugan sinapol mi tagnagan iti Dani. Yung parking ko manong Nemi ti kotsek iti napinda sa mga parking nga sa dain tuduno sa dinut ayan ti balayda. Gagangi lang malay. Nagnagna kami manong Nemi kini Fernan nga masadeg. Iti medyo adayo asadeg kamin. Damang mangigmi. Agap-apa. Agapuin ta imbagada nga balay nga. Dadadin sang kadi. Fernan. Owen. Lama sa ka pa. Tadang ganda no anyat pagap-apaan na ginagap-apa. Lalaki kan babae manong Nemi. Timang mangigmi nga bagbaga ti lalaki. Manglilipot. Lalakero. Narugit nga babae. Mangigmit ti manalpak, pak. Lalaki. Asawa lalaki, nangran na ti babae nga asawa na. Adamat agan anawa manong Nemi. Gustunan tan! Saan yung nga nangran ni nanang? Gustunan! Isuday dyan ni Dani. Ha? Kahit mo sawan? Dagiti naganak ni Dani, dagiti agap-apa. Nga ti ama, kat kabilan na dyan asawa na. Damay samat nga balasitang ngagsangsangit. Orayin tang malpas ti laban. Sa tanto mo sindig. Narigatan na makibiyang tapay. Kaya nangasawan, partner. Dagiti naganak kinidani nga ng salakang kang ka. Warda. Manglilipot ko na di lalaki. Di kat aglang lalaki di inana. Ako. Samot nga na siya at gahan ti pamilya ni Dani. Ngimsang nga data trantatay. Hindi ba nakamamok ni Dani ka nagyaman na keng kuhanan. Hindi makita mi nga darimuar manong Nemi manipuli ti balay nga lalaki. Siguro ang kita ama ni Dani. Adamat ti balasitang manong Nemi nga simrek. Siguro na pan na inarayat di inana. Hindi ta makita manong Nemi tingbagbaga ni Fernan nga Dani. Pinokawak. Dani! Timalyaw manong Nemi. Imasadag ka na kami. Dani, umay ka nun ni Arman gagyaman ken ka. Para, gagyaman nga niya. Edi, panangalaw mo ken ko na. Manong Nemi, ginabay ko ni Dani. Dani, thank you, ha? Doon naman ti maitulong ko ken ka. Kuni ka lang, nakasagana ka tumulong. Abay, napasama ka na tatang kinanang mo. Kang kanayo na kasta. Problema, di kita naganak kanyak. Naganak ka na kami. Kapsat mo di balasitang? Uway ni Laila. Dumanong ka kunak ko ba di taunag ang nagulo ti balay mi nang narunag at nabato-batog dito gaw ka na. Sige, okay lang. So, dumanong kami. Dito ka dumanong pagsalitaan tayo. Hindi talaga itigit ti baybayang. Dakubo-kubo sa diya manat kahit mo, mabalin tayo nga meriendaan. Kasi kaya hibak ni Laila. Pinokkawan manong Nemi ni Dani tiagnangan ti Laila nga ating palasitang manong Nemi mga kita, tilangan nga naliday. Abe ka di manong da Arman ka ni
Fernan. Dati ni ading ko, ni Laila. Ikaw ko magkumatang ti merienda. Merienda tayo. Ha? Nangiruwarak manong naimit isang karibo. Baka sandang mapasuplan dito, sir. Arman ko na, awalat mas basit dita. Sikaman ngamin, tagga. Ola pulos bariyamon. Agora, tagayin 500 dito. Ito 500. Soft drinks. Kung anyat na imas dito nga merienda, mag-atang dito. Sige. Kinuna naman nung naimi kat nagtatarayan na siguro ti store. Napang kami matanitigit ti bye-bye. Ti may sa kubo-kubo man nung naimi. Nadamat lamisaan kan napagtugawan. Inulit-ulit ko anong naimi tinagyaman ka ni Danny. Gabagabo ka na pa ng pana. Hindi makita ka nga, malmalmes. Pinardas ko, ginaudan ti bangkak. Gaod? Apya sa nga di motor? Awan ti gatang ko ti bangka di motor. Napimbinas ko ti panagkalap ko, no? Makadayo ak mapanagkalap. Talaga nimnad kay din. Siripin ka ti unag ka talagang bomsugan ni tiyan mo. Pakat ko mo tinang, kalpasan nga na isang lad ka. Sikan ti may katlo nga inalaw ko ito. Nalaing kagayam, Dani. Yung ti problema ti pamilya, sulbaran ta. Saan mo nga masulbar eh? Abay nga di mo kang salita ni nanang mo. Tapos na isarding natin kasi yung aramidin na. Agpay-peso nga lipliputan ng tatang mo. Kasi siya nga sigod ni nanang. Tsaka mo, nang ro na edi, nang rugi edi, agsaksakit ni tatang. Agsapol. Adumat ngamin di kiting lalaki nga sulisog di ta. Siyempre, hang makatrabaho edi ni tatang, tagsaksakit nga rod. Ninanang timang remedyo kada kami, ti pagbiyak mi, hang ko pala mo edi tagkalap. Kasi jay, edi mat nasurutan ni nanang kundi kasi jay. Uri no kabailan ni tatang ko, ti magparagsak yung kuhana. Agsapol malatan sa bali. Kasi kami nagkapsat. Gabuta, nadan kami ti kinaganda kasya. Dani? Kasano ti magpatao dito bangka di motor? Apay, numanot magastos. Itit ko, madaan ka lang ti bangka di motor kan na makakalap ka ti ado. Hanan na kababay. No. Gaspasyat iti panagyaman ko ti panangispal mo kanya. Dagat nga pagsapulang palam ti kwarta. Ang problema na ita. Ibag lang kini mama. Akas pagsupapak ko tinaramid mo. Itad na, nalokay ti ima na. Para ti pagsayatan yung agapsat. Katsabi ko matam, at kinawatan di kitinagan na kada kayo. Agyamanak, Armand. Nagsasahong kami manong naming opat nga nagmerienda pakiramanan ni Laila. Anat, Yermon, agbasbasa ka ti high school, Laila? Agraduara kon, agraduara kon ti mo na nga sumarunong atawin, Sir. Kuya Arman ko nung latakan niya. Kuya Arman. Sige, ipasnek mo tagbasa. Agraduara ka ti high school. Honos, baka matulungan ka iti panag-college mo. Hala, gababayin met, kuya. Wan ko namon, Laila. Nasaya at ni Arman. Kinam kitigatangan naktibang kadibotor ko. Ay, nagpindasan nung kasta. Saan mo ga, basit lang nga bangka tigagaodin, kuya. Ewan. Masangwanan ti pangal daw, di ba? Awan ti pasangong mi kada kayo. Di oray, ikan nga matuno. Mabalin mo at irapin ti mapanagkalap ito, di ba? Mabalin. Kasi dagnat lang ti kadilyan dito eh. Mapanaglag-pana. Eh di yung kagpana. Tamangaw daw kam dito eh. Ni Laila, mapanaglutot yan na po eh. Ano, kumporme dito, ano, adat may inayo na kalpasan tiya, ano, adat matunong ikan.
Nakaganganay gay manong nemi di kiti kabsat nga nagtungpal. Nabati kam kaniya Fernan iti kubo manong nemi. Kadang kadlangan niya. No, ada na itulong kang ka. Nalokay matirik ng mga tumulong, di ba? Fernan? Kastangor ti mariknak kang ka eh. Hanggang madamadlaw ko kang ka. Madlo mo kanya. Uri nun ni Dani ti kasasalita mo. Yung nilaylat nakaturungan na kita mata. Sa bali mo nanti pangitarusam ti. Kita talaga mo amom no maaruatan ni Laila. Napintas. Sa bali man ta. Susapo. Nagbali na ka na siya at kadakwada. Ha? Kinatanda ta panunot mo sa mesa. Ubing pa ni Laila. Kat dumakal ti ubing si Kaman. Anang ubing balasita ngayon. Kaya kat nabusog di ba barukong nan. Nawas na hindi kita legs na. Siya kan samad lokot at dadaka sa rantana. Hoy, hoy. Sa mong iramaraman ni Laila ha. Makita mo sakit mo. Naragsak kami kada ding aldaw manon nemi. Tinakalalis to nga dapat nagpana. Talong sungayan. Kung nanda nga lakal. Tinapanan. Dadbay sang korapo. Tinuno mi manong nemi. Talong sungayan. Kalpasan na sinigang mini korapo. Nagabromot ni Laila manong nemi. Imay nakipangaldaw ni Nanang na. Nanang da. Nalapsat mo ngamin ni Nanang da eh. Isot imalaan ni Laila. Siyempre, gabotan na lapsat. O ribaketan. Nadumadlataan na kita'y masulisog kang kuwana. Kinungkunak itinakam ko manong nemi. Sa ako pinadas ng kinasirita. Nana, ay, sir, agaman ta. Nada kayo. Inakuna kanyak ni Laila nga pagbasaim to kano ti college. Kani Dani, naibaga na nga, igatangam iti bangka di motor. Agyaman kami kayong kaser. Kaslawapok ko lang yung ti panangispal kanyak ni Dani. Doawan ni Suna nga, naramat niya po Diyos, natayak kumaitan. Nana, may baliwak man ti saritaan. Ang pengamin nga, lipliputam ti asawam. Hidaday tanging bagak manong name nag-aludo yung pimanaw. Dita ka, nakaguran diya. Ina ni Dani kang ka, partner. Dax ko mga rod, nagsalud-sudak. Tano ko mga imbaga na ti rason, di binagbagak ko ma. Tapay nagbaling ka nga naling advisor, konsilor. Kasla ka labigla si Mang Peta, Armand. Tapay ko mang si Mang Peta. Siyempre, ikam ti bangka di motor ni Dani. Ingkarim nga pagbasam ti kalis ni Laila. Hidin to ta. Mangnamnama ka pa lang ka nagiti parents mo. Sana siguro apayo ni mamay. Siyempre, pitas ti biyag mi. Ipaay mi mat titulong ti patami nga tao. O makitam, among nasawan itayetan. Share your blessings. Dakal ti nagbalbaliwam iti panakalmis mo Manong nemi ad-adda nga kimaro ti pasamak kay dinagbaitan di kita naganak kada Dani kini Laila. Aday din bangka ni motor manong nemi ni Dani ngayon ragalog kang kuana saan nag-apinaay ni mama manong nemi di kidawag numampay kontrabida nga protesta talata ni papa. Nga mawan tinaramid ni papa at adamat buko na kwarta ni mama. Impas na kon nagbasa manong nemi, inidya kon di barkadak dakdak kami latan kini Fernand tagkuykuyog, awamaten ni Karen, tasabali nga lalakit kakuykuyog na. Haging ka manong nemi yung bimtak ti damag. Buwan. Bimtak ti damag kunak, tati ama ni Dani kat pinatay na di asawa. Baka mat fake dada nga damag, Fernand. Aman. Nangeg ko mismo ti radyo. Anong araw din? Hindi, hindi sumarong ka dyan lugar, tatap ng park na kanta, no, talaga nga. Natayan ti ina. Dalayla kini Dani.
Diyan nga rod, amada. Sigun, damagat simu kumot lang. Adaitan di pagbaludan. Sino agdarom? Diyan mo na mo. Ang agdarom nga ta na Dani kan ni Laila. Siyempre, isutot kang runan masiknan. O resan agdarom. No, dakakabsa to nakabagyan ni Diaina. Di isot agdarom. Apa di agdarom ti panunutan. Ti papanta pa nakipagladingit siyempre. Agsangsangit ita na kita agkapsat. Taratayan ti inada, si mabalot ti amada. Napang kami nga rod manunay siyempre atong tinapasungadan mi. Iti sangwanan ti balay, dadani. Uwain manunay mi. Dito ay manunay mi, nakita doon kasanot kinaladingit ni Greg Kapsat. Inarakop nak ni Dani. Iwanin ni nanang ko, friend. Tawan marami dan tayo. Dati siguro tinito din nga gasat na. Pagtungpalan tibiyag na. Sa nga bali? Manong nemi kalpasan, tiba nangarakop, naging panagin narakop mi kinidani si mublat nilalagay marakop kanya. Arakop ti may sakabsat, manong nemi. Kuya, nawanin ni nanang mi. Wain, sa naibalot din ni tatang. Makaruwar tumit lang din dyan, no? Saan nyo lagi ng iyo dito darom? Kapsat ni nanang, ang dadag ni kapsat na dito eh. Suda ka ng tagdarom. Ang dadag ang pagpapasulan din ni tatang. Numampay at darason. Nuapay nga napatay ni tatang ni nanang ko. Gabati pungtot na. Gabati saan nga pa nagbalbali ni nanang. Dikat kahit nasa ko nagdamat lagdarom. Ano da kami nakanunungan da ni nanang. Nung hasta nga apain ni tatang. Dagiti kakabsat na. Balik sa lawanin taga naganak ka na kami. Arig na huli na kami nga damang kini kuya. Sa nga bali. Ado madigiti kabagyan nyo nga nakasagana nga tumulong ka na kayo. O anti kabagyan dito ni tatang. Naikamang dito ni tatang. Basta kaya, sumudlagaya mo na. Adudag iti manggura kini tatang mo, tinaramid na kini nanang mo. Sige. Nalpas kayo na tinulungan. Itultuloy ko timang tulong ka na kayo. Kaya manak kuya. Yung baglaki din tadimteng kay tipyag mi. Kinuna naman nung naming imirot ti panangarakop na kanyak. Di pa yan naggalumiim nga nang ibunumod ti rupa na iti barukong ko, kabayat ng agsangsangit. Inapaprosak met manong nemi, dagiti buok na. Anong nemi? Pimano kamot lang iti dating aldaw, may karik, ito no last night, last night kamto no makipagtabon. Naman ni Papa ti amin manong nemi kat kinunana. Niyan na ito yung napakaringgur na maya. Pa. Pagkat nasunutan mo rin sa baling nga klase iti. Panagbalog mo. Mapasaan nga ba nagbalog dito eh? Panakipagrik na. Panakilamay. Kiti sinundo ko madagitang aratao iti biyag mo. Papa, pamilya ni Dani. Tinangis pala kanyak, nangalaw kanyak. Dahil kontrabida kayo nga talaga. Isak pa yan, dagbali nga kontrabida. Pa, nasingpet ito yung anak yu. Nasingpet. Abi ka kang kanain nyo nga. Sumsumrain din yaman nga ramidag pa pa. E din doon tani mamakit. Uy, patod no yan, takay kayat mo.
Spoiled ka kinimamang mo. Awang mati-mati nga ramidek. Bahala ka. Timulungak manong nemi ka na ginagastos. Naging gana itabo ng tibangkay. Niwakasan ti amin. Napangkamay manin si Marungkar manong nemi kiniya. Fernan. Dinamag ko kini Laila no nagtuloy na panagbasa. Ang tibagdanagam kanya kuya. Talagang kahit ko grade 1 at high school. Tap na makapag-college sak. Boyfriend. Boyfriend? Awan ko ya. Nga maduagararam kang ka. Anduda, textmate, callmate. Anduda, awan pala kanyak na kita. Dapat lang. Napintas ka, Laila. Agyaman na, kuya. Agyaman ka, ti. Ipanang ibagam nga napintasak. At akadi nga rin mga ibagang saan ka napintas? Ngayon ipagbagada, nga niya, umalakto ka nung kininanang ko. Ta ipalubos mo? Saan ko ipalubos? Diyak ka nung antik sa arami ni nanang. Nga naman minsan, nimit lang tatang tinangiduron kang kuana. Imuno na idi nga imon. Kabilan na ni nanang. Hindi. Impay pa sumutin ni nanang. Itimat na surutan ng tikas jay. Kasi may latan, di mat nagbalbaliwan. So ako na takit umalakto ka nung kininanang ko. Saan kong nung ipalubos na ta, kuya? Dapat lang. Sika, kuya. Hindi mo may ka dito, manipod mo may ka dito. Awang pinakitak nga kadwayo nga babae. Kung nagpagindi nga dabakla ka na kayo, akin ni Kuya Fernan. Padpada ka mga lalaki. Inidya ko na gani babae. Dakal din nagbalbaliwan ti biyag ko. Hindi pa naka-espal ko. Talaga nga barkada lang tatayan ko, hindi. Problema nak na papaki ni mama. Gabutosan ko may pastek pa nagbasak. Nakadadudig jak may ipasang subject ko. Tadadang nakakonsentrate at di barkada. Minsan din kon, manipuli din. Nagkanak ti may kaduang biyag. Ken, tagda kami latang kini Fernan na best friend ko. Di ako'y kuyog. Ken mga ipas nagtagbasa. Tagkaskolaan kami pagpadakam ti kurso. So kasi nga, ipas nagtagbasa ha. Kasi nung arod nga mapagbasa nagto ti college ko, ako mo't pagtrabaho am. Ako problema na ita. Di baga-akon ka ni mama. Nakasaysayad ka, kuya. Kinunahan naman ng name kat siguro din na mabuutan nga buti na sa panagyaman na kat inarakop na. Binalis ko ang datang arakop na kas may sakabsat. Inamamluyak ti buok na. Nakita na kami ni Danny manunemi kat imasdag. Ay, Danny. Kuya, Danny. Arman, nagamiyaman kami kanagiti ato ang tultulong yung kanta kami. O anang aran, di si kante pa manong pa inakin pa nakaama ni Laila. O rita damod di bangka di motor mo. Napagkalap mo. Ito lang nga, ito nag-asawa kan. Di tuloy pa lang kadandanan to pa lang ni Laila. Ibiling ko itong kan na. Ha? Ibiling ko itong kan di ating ko. Nukas pagkarikan ta, nag-asawa akit. Nagbalin to nga problema. Yan tangay ko nang napagbasahin mi suna. Di ibilin ko latan kan ka. Bilin. Ibilin mo kanya. Anong correct word ka dito? Itaklin ko ken ka. Ibatik ken ka. Italek ko ken ka.
Kas jay. Idalag ko kang katikapsat ko. Di mo to kumabaybayan. Kasla madi man kita yung bagbagam. Kas kalagpakpakada, Dani. Eres, madi kita yung bagbagam. Anong kapagpakada? Kasla dadakas sa mapasamak kang ka, my friend. Shit, ato yung ma'am. Hamot ha. Anak ko dadakas sa mapasamak kanya. Di ka man. Basta isarding mundeta. Ituloy ko langin. Tadyak ton ululitin. Ibilin ko kayong katikapsat ko. Yan takay. Awamit ang tinami. Baka no, agpawat for how many years ni tatang no makumigtaran. Mamanjibilibid. Isong yun unak langin, ngibilin kang ka. Tikapsat ko. Sa mga baybayan. Protektaram. Pagbasayam. Ngimad na may salaing na sa mga raramidin. Ano neta? Saan mo ararmen? Saan mo ararmen? May karim ka di? Arman? Ay, di ka man nagkaskas. Apa ko mga ibilibilin mo kanyak? Kaslam o di nga bilin. Ora na sungkar. Umad ngamin kuya. Abay nga kasta di bagbagam. Awan. Kita panunod ko lang nga. Awan kasi nagsakbay. Baka jakton maaramit di mga ibilin. Sus. Di ka man Dani. Ulitek. Sa mga baybayan takapsat ko. Pagbasaem. Ngayon may salahin tisang ko kayat nga ramidem. Di mo armen. Di ka man. Sige. Ina ko niti ayan ni Fernan. Agawid kami. Ikit si Kadani, si Bilinek. Ha? Anadam tamagim. Gabutan no, adadaka sa mapasamak kang ka. Ang mga nujak matungpal, dibilin mo. Ang mga numabaybayak ni Layla. Nuan niya talaga tinekari, ket iso talaga tinekari. Kabigatan naman nun nemi, imay manin ni Fernan. Kapag dinakmat makontak, tanaka-off ti cellphone ko nukas tag-charge. Abay, dangataman ni dakas ka napasamag, kapag sumunti padamag bon. My friend, awanin ni Dani. Anya? Abay! Pinatay da. Paunay kamatan. Kaano lang yung dinatay ni nanang na. Sa dito pa nagpakpakada ng panangibilbilin kanyak kinilayla. Susapo ya. Naamukla ko mga pumudno tinagparik na kanyak. Saan tayo kuman lang pimampanaw sa diyang unusangkat inayabak kumaisuna dito balay. So da nga kapsat. Apin pinatay da at basol na. Siguro ito damag. Kinusunandaan da. Dagiti mo't lang mamartek nga karuba da. Kabagyan damot lang Napagtripan da, nagbabartekan da. Sus. Ayan ang haruitan. Diyan mo. Dan sa palinting punerarya. Kinilay lang ay. Diyan mo Sige. Agrubatak labit, pakadak ka ni mama. Agkuyik ta. Mapantat na sa tinumantayan na. Ayan da, dyan lugar da. Kasapulan nak ni Layla. Kasapulan natin mang tarabay. Kasapulan na. Sa bali man, klase tag nirsi mo. Imbilang ko akapsat ni Layla. Sa mesa, dabili ni Dani saan kong armo ni Sona. Nesa nga tao, ito problema. Huri da marik na mga ayat kang kuha nagat sa mong kayong mabaling nga armen. Gapot na bilin da ito tinalbasan nga na tayo, my friend.
Manong nemi kas tawon iti sang sangit, nilailangan ng arakop kaniya. O ano ni Manong kuya? O ano ni Manong? Kasano ako? Nagmay sa akon kuya. Hanggang bali, nagkariyak yung kuha ng sang kabaybayan. Gusto ko ayam na di magbaga na hindi ko rin syakit kasla. Tsak makayat ng magbaga na ti kasjay. Dagayam ng agparparik na kayong kuha na nga datakas sa mapasama kayong kuha na. Wine, amutil ako ma. Ape kasano nga min tinapasama. Nakaturog mat nga minin, ng bimangon. Tapay. Awang ka nun sigarilyo na, nga balunan na ito no parbangon nga mapanagkalap. Kita dyan sigarilyo kat gusto pang bugyaw na ka nagdisapsap. Mapan nga may nagkalap, itihan di kiti. Puon di kiti. Kayo, ngasot pagbunasan na kano. Ket, nang babarte kang damat din, iti nadanon na tatyangki. Ikisdahan, hindi. Rimuanak matan agad. Naidasay matan, di akamsat ko. Taray may iti ospital lang. Awamatan, bagamatan di doktor nga tayin. Saan din nga rin tayo na? Muna adang isang padatutoy ito no malem. Uyan na tarami hindi sisiyak. Awamati mang kanok ng kanyak, mang kantua kanyak. Talang baling kakarugura dati pamilyami. Iti pinatay ni tatang ni nanang. O, di pagtanakan. At tuyak. Nakasakanak. Saan kayo mahibayan? Dakil ti utang ko na ibaganakim kanidani. Inispalnak. So, ang ti pagtanakam. Adak dito eh. Saan kang mahibayan? Kensak ti baka mo ti amin-amin. Kabayatan ti pa na kayo mansayag. Aging ti pa na kayo tabo ni manong mo. Manong name siyak ti siningir ti punerarya. Idi ta na plaster dang ni mansayag ni Dani. Dito ti kaspay lang ang takanyak. Baling ka di. Ito numalpas ti servisyo yo. Ito panakabayad na amin. Imanugod damat manong name. Damat latan ni Fernan iti kabay ko. Si ka Fernando, da kwarta ni tao. Awan na itugod ko. Nagtalekmet manong neme taking kuko ti punerarya. Ti pakasdawak manong neme. Awan tu basadag nga karuba. Ngom makilamay. Dakil ti pamatik gusto ti gurawaras manong neme. Ngano apay nga kinusonada da ni Dani kat gapupay lang tinasun no apay nga tintatang na pinatay da ti asawa na. Dagiti lang patay kang kuha nagat kabagyan ti inana. Kakasinsinta ka nungat lang. Kitamkad lang ti tawan niya. Mahalin bales. Simuko manong name dagiti talo nga nang bagso-bagsol. Wen, at ang makonsensyahan ka nungat. So nga simuko da. Kabayatan di mansayag manong nemi no adda masapol pakasik na ni mansayag siyak dasit ganda. Kuya, Layla, adda digiti pulis ket kimbista galda ka no. Paamda sakti sumangong kadakwada. Simurot mat manong nemi ni Layla ang dumdungig. Di lang kadamin no asino ka na kayo tagdarom. Awang karot sabsabali. Kasta mo tinapasamak, ngaon sabsabali. Karay di pa nakatay ti inada. Ngamin darom na di ama, tinatay, tinang nakapapatay. Dito yung nabati. Ni Layla. Anak mo ako ng Layla. Rubing unay, dusa da. O, mas baso ni kuya, na mandalatan pinatay. Baka dakas, baka no... Ano na sir? No saan nga maareglo ti kaso? Baka dito'y balasitan ti pagbalsanda. Ako ti magdanakan nyo, sir. Takalpasan ti tabon.
Pumano dito'y ni Laila. Papanakarot ko, ya. Umay ka di balay. Iyawit ka sa di balay. Kasan mo natin pa nagbasak? Asa digmat lain. Hindi binigat nga itulog ka di eskwela yo. Sak mo ba magbasak? Agsubli di syudad. Uno saan? Basta, iyawit ka sa di balay. Manong Nemi, tapno may kanit justisya kuna ni Laila, ti papatay ti kabsat na. Ni Yoli ti darom, Manong Nemi, kontra kaligiti kakasinsin damot lain. Iti malpasin ti tabon, Manong Nemi, inyawid kon siyempre ni Laila, dito'y balay, banag manin nga inungong tanak ni Papa. Nga madamat ni Mama, amang kang kanunong kanya. Jesus apo. Fernando, abeng nga, kontraim ko mati, anak mo, nga mayit amang tulong iti pada na nga tao. Sus, ay sus, noan yakit kami pa nagkadkadwayo. Wan ata sa amat nga siya at ibagbagam. Di mo kaya't nadaan ka sa bali pa nga anak? Apay, sa kakadi nga nagsak, natubulong iti pada nga tao. Asin no pag-orot mga sikaso ka na balasitang, no saan nga ti anak mo? Datayo? Kanabi ngamin nga aramidan na ti kasta. Papa, kas pa nagsupapak ko ti utang nga na yung baganakim. Dahil ti nang isalakan kanya. Da kayo man tagsasalit biyan ko. Saan nyo ka di maaramid? Sa may sahani, jakmat gargarawan ta kwartam. Adamat bukod ko a kwarta. Nga paratan niya man nakasapulan, dagiti dua. Dagiti dua ko naktasak tamang pababasakin ni Dani. Agad gabot kasapulan ni Laila iti yan. Yaman ita agad na. Sudat siya kung di makamukha dakwada. Bahala kay malangin nga gina. Panawan kay malangin. Kuya, Laila, santak mo na kayat dito eh. Amahan nila ang Papa. Ngayon marami na ni Papa. Basta, ibas na iputagbasa, agsingsingpad ka, saan ka pala makiboy-boyfriend? Fine? Uwan kuya, talagang kahit ko't makapagturpos, kahit ko't timandaan tinapintas ng trabaho, kahit ko't timandaan tinapintas sa biyag. Diya kaya't tagbiyag tikas iti biyag mi, nagulo, ang basta madigrigat kami, kang kanayon ko makit-kita ti panagap-apad na mamakin ni Papa. Tatang kinanan ko naman. Ay, wala ya, nakadano naknat na pintas sa balay, papakin mama ko naknat. Sorry. Naman pa'y marigatan ak Manong Nemi, ngayon inaramid ko, agreeing kami masapa kini Laila para bangon. Tapos maitulod ko iso na Manong Nemi na pagbasaan na, iti Ilida High School. Sakto agsubli dito syudad, mapanagbasa. Kung nakanyak ka ni Fernan, di ka mabanog, di ka mapuyatan, di ka marigatan, tararamid. Amon no, naimpasdikan ti panagaramid mo. Saan ka marigatan? Aramidam ti amin na ya, para ka ni Laila. Nga puminpintas, nang roon agad yung katangam sa kadagit pinapintas karwatin na. Uy, saan nga siya, Fernan? Ni Mama. Ni Mama tinang ibaga, isudan nagkuyo ka na pa nag-shopping, hindi? Ni Mama, baka nakam mo ngayon bagam ka ni Mamam. Di ka man, ano na tatada panunot mo? Baka no, da kayo tumitlang kini Laila kag-asat. Saan nga dakas na matungpan, takasta? Ang naudi nga bilin ni Dani, saan ko kanong ararman? Si kakad di mat Fernan. Kumusta kaya ti barkada dati? Ay, bandak man yun, tsakayat man eh. Baka maguyod ka no mapanak. Di chicks mo nga ron. Ay, dalata. No mailit tunggal may sagada kami agad. Dapat nga ron. Kami ti biglang liko. Sika nga eh. Nabayagan nga awan ni Karen kang ka. Oh, mahal ka man sa balin. Ang sa ito pusong mo. Sa bagay, ada ni Laila. Saan nga tamat na makapagkadkad na ubing. Ubing ko nam lang arodan. Namiiwas siguro kasi yung age ka.
Kakata man na taga panunot mo. Fernan ha, sulisog ka. Kasla mo lang iturdurun nga ramidek. Nga mutong panik ti bilin tinatay. Ha? Naudi nga bilin din niya. Saan kong ar-arman ni Laila? Kalmasan na ding school year, manong name siyempre, naggraduara ni Laila. Ni mama, manong name, tinangabay kang kuwana. Iti pa nagturpos ng madaan. Iti kawit kam dito balay, manong name, nakasaganan, ti paala na. Kuya, nagado ti paalak. Wala, siyempre. Naggraduar ka gayam. Hindi naggraduar ka elementarya. Ang ka nagpaala? Saan? Napanak lang nagkipaala, idi. Madamat orda na ng kintatang ko, idi. Ita naggraduar ka high school. So, ang paala. Ito naggraduar ka college. Ito nagkasar ka. Ala, apa yung kakasar nga dagos? Wala, nagtrabaho ka, tunong ka, the boyfriend mo, nagkasar ka. Pagbasaak to kuya ti college, siyempre, hindi pagbasaak, tapno kuyog tang. Anak kahit mo kurso. Kahit ko nagbaling nga nurse, good. Para 4th year konton, first year mo pa lang. Another year, 5 years naman ti kurso kaya, engineering. Hindi, into nagturpos kan, may kamanuak ton. Yung second year college kan. Tuwa nag-take active board, kat may isa akong engineer, at dakan to third year. Into no, agkasar ka nga ron. At dakan to fourth year. Into na daputot mo, naggraduar ka to ni cast nurse. Sino nagbaling asawam? Yung jakla mo, ano no? Ito regalo na Apo Diyos kanya. Kuya? Abek sa panangkitam kanya. Awan? Malagip ko dibilin ni Manong Dani kang nanya. Sanak ka nung ar-armen. Masabot itong palik deta. Hanggang ar-armen. Siya nga nag-agaram kang ka. Ha? Loko ka. Naangaw ka. Kuya, thank you ha. Naawang ka. Kat kasi dito na pasamak. Ano nga rat nagtungtong palak. Maglaki din nanda ka, kuya. Adda ni Apo Diyos. So amin ti makamu amin di gito eh. Thank you, kuya. Nung muna tinarakop na kumanin dito binto yun. Sakit na kabangbanglo. Okay. O, ito pagdana ko. Ori di ka acting thank you. Basta itong palim ti ka mo. Kura ka. Singsingpat ka. Ipastek mo ito tagbasa. O, ramit kasi ka, ha? Hanggang makibarbarkada. Itong palim ni mamang mo. Sige, talaga mat, nasingpetakon. Nasingpetakon manipulidi. Namamukay ko ni manong mo. Nasingpetakon manipulidi. Namamuka. Kuya, I love you. As a brother? Yes, kuya. I love you too as my sister. Sa gayam na siya ti bunso. Sa gayam ti bunso mi. Kadikit si Marsarno manon na siyempre, may masang eskwela at pagbasaan mi kay ni Laila. Adadan nga da kami ti kuyog imiwasan ni Fernan. Is a crowd, my friend. Uy, tapay ko ma. Makadisturbo ka na kay ni Laila. Loko to yan. Sa mesa. Nadamat yung bukod ko nga lugan eh. No, dapapadan tayo. Damat yung lugan ko. Kahit baka makadisturbo ako, nag-date kay ni Laila. Nag-date? Uy, laglagi pa. Manipod balay, eskwela balay. Bakit nagdan biglang liko? Amo nakarugro kita panunod mo, Fernan. Laglagi pa ma, adaw na udi nga bilin de di Dani. Saan ko nga armen? Tuturin mo man sa mo nga armen. No ma-develop, tirik na yung nga duwa. Papanan na ko ma. Ha? Hindi ka man. Hanggang oy, pagbasahin mo muna sa munto sigugan.
Manong nemi at dadigiti gundaway nga sa kuyog kami when nada kami ni unag tikot siya driver. Kuya, di ka pag-am na good morningan. Good morning. Bumisito it ping-ping manong. Good morning to. At dapat ikiti gundawin ng manong nemi no kasta nga bumisito. Iranak ba't hang may gagagara nga talyawa ka kasi dyan. Imbes nga ping-ping manong. Itibibig. Ala, abi kami ng sabat mo. Tumalyawak. Di man nagagara timalyawak. Kuya, sino na di? Imas nagkang nga babae, di Kalman. Ah, ni Carla? Sino diya? Dati nga barkada. Agkaras kang gaala. Tsakayat, nagpintas. Wala mang pinapintas. Napimpintas ka. Uy, yung beso kuya. Premium ka kadeta ng bagam, ah. Uy, agdara-dara baklo ko. To yung ubing. Ubing? Balasa nga ako na nakon mo ubing. Manong nemi ang muklatan nga talaga nga naregregenterik na ni Laila kanya. Ngam numalagip ko, tibilin ni Dani manong nemi. Iwasak. Tanong kasta nga, bisituan na. Laila, tsaka ito kasta. Kuya? Sa balit at tarik nam sa kadi. Saan nga kapsat? Di mo kayat, kuya. Di kayat. Gampo ka titibidi ni di kuya Dani. Saan lang nga dayta. Basta di kayat. Kahit ko lang pakdaaran ka, tap na hamon to araramidan. Narigatan, baka masulisuga. Kunak tinagam ko. Manipod mo't idin manong name. Di namatan araramidan. Kaslalim mismo tan kanya. Kalbasan, ti makatawan, si marunong ti may kaduang atawan, manunemi, maragragsakanan, dapapakin ni mama. Sigurado niyo, talagang makapagradura kan. Papa. Talagang dakila pa iso tinagbalbaliba, manipod ni dimteng kang ka, ti pamilya rin yung Dani. Kaya ito'y nabatidan ni Laila. Tape pa, di ka di pala mamati, idi. Huwag kasi di pamanik-nek. Sakto la mamati kang kakunak, di na ka mo no, kakabagturupos ka. Nanarunay, ito may sakan nga engineer kas kanya. Pa, tulungan da ka. Tiyan niya, nga makastik trabaho. No problem, at aguro-ure kang kang pwesto, media DPWH. Mga opisina, kahit kung tumatag kontrata, sakit na sideline ka. Kas kanya, pa, pangimi pa naman sobrang nga kwartam. Nakapagturpos man tindig di kakapsat ko, damat ang trabaho kong pamilyada. Sa ni mama, damat trabaho na. So, kang runang pagkapong ka rin kastusan mi kini Laila. Kahit mo sa wan, ti pamatim, nagkapuami kini mamang mo. Kakak mo ti mamang mo. Dumudawat kanya. Kung nakalanog ka po lang kini mama. Loko. Damat lang nagkapukan niya ka. Ngayon sobrang lata papa. Pag pinustahan ta papa, the chicks mo. Hawan, nilang mamang mo. Ni papa. Mapangulbod na pala. Ako pagdanakan nyo, okay lang. Basta saan yung pampanawan ni mama. Kung saan yung ipakpakita tapos saan masaktan. Iyo. Saan kayo mo nga groson papa? Ibagayo kayo nga gagangin lang dito til lalaki. Ngayon nasyak to papa. Naman pinararamit ko hindi. Hindi ka pigsak di makimarkada. No, sinunod naman tagbaling nga asawak. Isunto laing. Kastamat ti ko nag-idi. Nigat kayo daw sawan, anugutin yon. Ang sinunod tagbaling asawam. Nandiyak pa yamon pa. Amon pa ti inaram ko, manipuli din nagsising pet ako. Una akong peti nangaram kanya. Tapay, di mo kadikayat ni Laila.
Nila, is papa, imbilang ko nakapsat. Sa mas adabilin di didaan nga saan ko armen. Nakasasadag kang ka di obeng. Pa, nang kapsatan lang ti marik na kang kuana. Gano ka sa nuno saan ng kapsatan ti marik ni Laila kang ka. Oy, oy, oy. Di mo sayangin. Nasingpit mo bing, talaga sigurado virgin. Kaya no saan mo kayat? Baka, papa ha? Makapapatayak nga bukod kun nga ama no. Ang dadakis nga pangpanggipom kinilayla, ha? Sus, kamit iho. Saan mo iramaraman ni Laila? Alam mo, kanunungan ka, chichis ka man. Ang impilimit ah. Napintas ni Laila, iho. Imposible nga saan ka may lab kang kuana. Tapati siya, kit may labag kang kuana. Papagisardin nyo man dahita. Warwarningan kayo, balbalagan kayo. Sa nyo langin aramiden ka, dati panunod nyo. Makapapatay at tibukot ko nga man, aramiden nyo dahita. Jadi aktor po sa kun manong nemi saan kun makadkadwapay ni Laila iti eskwela. Nagpadpada kami manong nemi kay ni Fernan nga nakapasa iti board. Kay ni Fernan manong nemi nagpakada iti kanu Manila ti pagtrabahuan na. Ket kas iting karin ni Papa manong nemi isut di nangi remedyo nga ti bakante nga posisyon iti DPSW iti probinsya mi. Siyak di Simbrek. Damok ti mga opisina manong nemi. Hey! No kasano gayon ti kinagwapo ni Engineer Ferdinand Castro kat kastano ti kinagwapo ti lalaking anak na, ha? Imala ka siguro gani papangmo niya. Anang imala? Anang imala, ma'am? Siya ni Christy. Di na ako huwagan ti ma'am. Ano nga ron? Sir? Nagpakatawa ka gayam. Nakan-katot posisyon mo ngayon siya. Engineer ka, wait? Balasa nga pa lang. Ngayon in-inoha kam siya. Ano kung ano in-inoha kam siya ka? In-inoha kam siya ka? Agbatog matlat na nagtuon ta. Alamat ni Han na naprangak lang. Nagkrasa nga sigot kang ka. Baklaak. Ha? Baklaak. Manibot din sarding ko teg chicks. Baklaak ko nakta. Aging ka na gito eh. Akong peti babae ti biyag ko. Nakapoy ko nga rod sa motultuladan ni papang mo. Manong nemi napas na kagtrabaho. Huwan, kapot tapat-patag ko ti trabaho. At ang nagkinagundaway manong nemi nga saan kami nagsasalita nga kitkita kini Laila. Ni Mama at kasasarita. Ma, kumusta ni Laila? Nabag ka din nga saan ka nga nagsalita. Ang payakin eh. Manipod di mong ipisinaak. Kan, napastag mat managpasa na. Agpaka mapaniskwela. Nasapa mo't nga gawawin. Kinabod nuna kahit na ba iti tumulong. Kahit katulong tayo. Tapos na kasta kita talang ubrana. Iti nakairuaman na ano. O, ti madbadlaw yung kuwana. Ano madbadlaw? No, at the boyfriend na nuna nga. Basta madugdug talak. Agargarig kakasasarita niti cellphone na. Kahit nakanting asawan ma. At the boyfriend na. Iso at bahala, no? Madadahil di pa nagbasa na. Numalpas na ito yung school year. May santo pa yung atawan, agretuaran. Ito na minsan nga rabi manon nemi nakita ni Laila nga dati hardin. Nakasasalita na sa cellphone. Naging inayadak. May tikarigig na. Sika. Diyak kahit kastawan.
Aman, abi ka dingasahan. Si ko Alan, ah. Nakita kayo. Siya? Bula. Kahit no konak nga, saan ka kayat? Aman. Sige. Libre gaya, mapigid dingasahan. Sige man langan. Naman doon sumartang kan, sige, I love you too. Biniglak man ng naming inagaw ti cellphone. Ha? Ano nga I love you too, I love you too, magpagkama? Sino nito? Hello? Hello? Kuya, tiyak katibat ko na kang kangasang kapay naman kay boyfriend? Third year pala tayo mo. Ang kapay nakapagturpos. Sabi mo, nabugbog ka, wanak. Kasi sino ko matasang nga mangbugkaw kang ka? Masansan nga bagbaga ni mama, nga takano ka sa salita, magargarigig ka. Ita ka na paniknakak. Ni Alan, Dejay. Ni Alan, boyfriend mo. Inyang angkol at I love you too, uri hamat. Ang angaw ko ma. Yang angaw mo sa peso? Siyempre, on kayo, ang gaptaw, I love you to kunam. Diyan ka di ba't kunakin ka? Ngaon ti sa bali nga ramedem, nanti mangipas na ti panagbasam? Ano ko mga sayangam ti kwarta ni mama, nga magpapabasakin ka? Nga itatag, mga opisina ako, baka siya akong ti pagkapuan ti masapul mo ti eskwela. Sorry, kuya. Magsina kamatla ito na dyan alan. Kuya, ang kamatla na dyan. Uray pay. Mangnam naman di tao, baka ibaga ng girlfriend na ka, marakop na ka, mabisito na ka. Malang napasnig ka, di ba nagbasa, makiar-aram ka matgayang. Serbiti tulong mikan ka. Yan, nasalpa mo. Nga di kwarto mo, maturukan. Padasan pa yung mamok, makisasarita ka kanil lalaki ta kita mo. Saan ton ko ya? Alala nga nga, di ba? Kwarto mo, di maturukan. Sige, kuya. Good night. Good night. Idada ko niti kwartok manong name kas lakayat kong ibabawi na iti panangungungot ko keng kuhanan. Sana ka makaturog. Baka kadagpauyo. Baka nadadang ang rebelde. Baka no... tinawagak manong. Sinong bata naman? Abay kuya. Sorry. Tiyan niya. Di palang kungip ko ken ka. Sorry ha. Baka makagura ka kanyak. Baka dadang ang rebelde ka. Baka naman panunot mo ito pumanaw. Baka agsubli ka di lugar iyo. Baka sama mo may tulit pa nagbasam. Awan ti pagdanagam ko ya. Basol kumit ngamin. Rumbeng unay ngong tanak. Sorry ha. Okay lang kuya. Siya turumbing sorry. Ay etam ka din ni Alan. Saan kuya? Agar-aram la kanyak. May isa ka na agar-aram kanyak nga amam no saan ka nga awan ti mariknam kang kuana. Hanga kasi ti kapao ti panagsasalitam katakwada. No sinuman di kita mga tawag kang ka. Saan ka mamangtad yaman nga kasla pampatsyanda nga adamat panagayat mo katakwada. May balakad ko lang kang ka. Budem tanyaman na komunikasyon mo kanig iti mag-aram kang ka. No, kasapo lang ti kasasalita ti cellphone. Itay, gagayim mo na, gagayim mo nga babae. Thank you, kuya. Kastan doon taramidek. Kuya? Sino ni Christy? Sino Christy?
Girlfriend mo? Nakamamom ti Kristi hanagan. Na minsan, natagtagainip mo eh. Kasano? Kasano nakita na nagtagtagainip? Kasi ba nakakiti kwartom? Kasano nakastrek ka? Nakalukat? Abi nga simrek ka? Kahit ka lang makita na kung asan ang panagturog mo. Ay, naglukukan. Kahit nagtagtagainip ka siguro. Kristi, Kristi kung kunang. Sika man nagangangaw kasta. So nga damagin ka no sino ni Kristi. Kaubi sinaak. Awan ti relasyon mi. Abi nga rin matagtagainip mo laman. Nga ara kupem. Sapoy. Tulami. Nakita mo lang. Ulbud ka. Kailan ako man, ang girlfriend ko. Katrubang noon na yan, engineer ako, naggraduara ko, at napagtrabaho ako. Ano ako man ang girlfriend ko? Ano ako making ka? Han, salsalut-sudag lang sino nga Kristi Dejay. Sige amit, bugdod ka manin. Sige, paturog ako. Awan di relasyon mo kini Kristi, kopi snack lang. Hindi awan. Diyan mo ni papilit. Sige, good night. Good night, kuya. Abang nga ganti. Chika din mo na. Nga? Nga mga dap sa cellphone mo. Sige. Good night. Good night too. Manong Nemi, iti na minsan, nga saan nakasimrek iti pisina. Tsaka matakas lamat mati pagbagik. Nag-excuse ako. Kahit ko lang timang matuwat ko nak. Manong Nemi, napanak nagpagdamag na iti mall. Di ba kadakas? Nakitak dito ni Laila? Kinakuyog na nga lalaki. Lutuyin? Tanggang ti ulo na ito ng babae. Siyempre, at ako mati-eskwela da. Yung mapin niya, at ito'y, kaduhan na na nga lalaki. Namunod na kibkibin da. Pahunay mo ta. Pahunay, kahit mo tumulong, di padam nga tao, di damat ipasnak, tagba. Manong Nemi, naglingada. Sinurot ko ida, idisan na ko nga. Makita, idilo, limabas datehan ko. Naman nagkipkipin na lang ta. Nagwapo ti lalaki. Iti manliyaw Manong Nemi, ni Laila, nakita na, Hay, kuya, apenta ka to'y. Ketsika, apenta ka to'y. Kinasido na kakibkibin mo. Friend mo? Ala, kuya. Ang dati pwede public. Uri, ang dati public. Papabasahin na ka sa balit aramin. Kuya, dahil malay may ginatang ni Frankie. Dahil Frankie, aywan kuya. Nagwapo gaim ni kuya, musika. Bakla ka? Obvious ba? Kung naging bakla ka, talaga ang bakla. Makayatak ko mga makikuyog kong kuwana nung saan nga bakla. Kaya mayatak ko mga makikibin kong kuwana. Una wala na pamadig kita tao. Sorry kuya. Anda, may ginatang. Pasati project me. Sorry man. Sige kayo din. Nagwamo ni nga kuyang musika. Kras ko yung zona. Gimbabaklakan sa amin, loko. Oh, obvious ba? Edi may isa nga sardam Manong Nemi. Tiyak makaturog so napanag iti hardin. When, porcher
college idin manon na ni Laila. Hindi to masidag. Kuya? Hoy, abi hindi ka pa naturog? May klase na bigat. Oris ikaw, opisina na bigat. Mamaninti ka, agtukaw ti abay mo? Kasano ko may ngarod nga baga kasaan kat nagtukaw ka matin? Nagbanglo ka? Sa nga banglo dito natural lang nga banglo. Dahil tinagdi ko sa. Sumango ko mang kanyak. Simango akon. Napintas ka, Laila. Salang sikat mga bagbaga na ita. Amin nga lalaki, napintas sa kanong. Sabi ko yan, nagsinay ka. The problema mo, kuya. Di mo malaglagip di kiti parents mo. Naman. Ni manong mo ngay, malaglagip ko na. Awan gayam ni tatang mo. Ada pala provincial jail? O ano yun, adan di munti. Aming sinnaay kakasta. Malagip ko ni Danny. Abay hindi di manong. Didibili na kanya kasang kapay bayan. Maudi nga tawanin da ito Agraduar kanton. Tulungan kanto tapno makastrik ka ti trabaho. No may pasamti board mo. Danto na kitikon daw siyempre. Trabaho kan. Dumteng ton ti panahon tapno magkita ka mo ten. Ito kataktak ko na inay mo. Kahit mo sawan, umuno na akong gasawang yung sika. Nag-asawa kay Pekin ni Christy, Christy ka di manin. Kuya, apin kas laon hidig mong ti babae. Ako matin tinubiyam. Kuna ni mamang mo. Di ka nga, kang kanayon ka kano mangyaw-awit ti babae. Nga dadat ka po na nuapin nga kang kanayon na kaungtan ni papang mo. Manipot ka nung idi, nagsingsingpet kan. Awang ka nung matan ti babae ti biyag mo. Ape kuya, saan ka nung mahilig? May parit namin May parit nga niya, may parit nga chicks ka. May parit nga makinubya ka. May parit nga ag-asawa ka. May parit nga garemak. Api ko masinap mga parit ko mga agarem ka. Imbilin ni manong mo. Masang ka kanong armen. Bay, kahit na ko mga armen, nung saan imbilin ni manong ko? Laila, anat marik na kanya? Kuya, I love you. As a brother. Nalalabas pa ng brother. Hindi pa ilang ibagbagakin ka I love you. Hindi kang kanayin ka bisbisituhan. Hindi ko ang pinaritan na. Sabi nga ni Alan. Mata. Waping sinay ka manin. Ika po ka ditibilin, di manong, iso nga san na Carmen. Di ba, yung bagaking ka, nga, okay, ha na Carmen, ngam siya ti makarim kang ka. Di at least, saan nga siya katagarim kanya? Di ba? Natong palmumit lang tibilin. Ipas nang matubasa. Dahil ito no, makapagturpos ka. Ito no, trabaho kan. Isuntun ti panangarim ko ken ka. No? Isuntun ti panangarim ko ken ka. Siya ti mangarim ken ka. Tapos sa mga salungasing tibilin de di manong Dani. Ngam love na, kuya. I love you. I love you too, kuya.
Saan ko marakaw kasta? Takapay, kat unta maten. Siyempre, masuliso ka. Nga mga kanyak. Kaya't mo siya ka mismo at mga karigilips mo ko ya. Laila, I love you. Basta kung pa'y basbasamak ka datang. Graduarat pa'y. Ano nga ron, di akong makaliklik. Di akong magawid ang tirik na. Katsakroyan ka. Astoy. Sinakroyan akong nagpaiso ha. Luko, rimor ka nga nagbra. Wala ko mga. Nakawin ko yun. Tas di ba ako? Sak pala nangagay lips mo. Siksika lang. Siksika lang. Kuya. Pero lang nga kuya ko na. I love you, Arman. Sige. Pangibanak nga rin ka. Itulnog na ko ng silad ko. Saan tumatan mapanit silad mo? Di mo kahit nga kay dada. Allah, ipulong ko kay ni mama. La. Sino mama? Ni mamang mo, mamamatin tao ko kay kuwana. Di mo kayat? Sampay lang kuya. Nagdadwarak pa eh. Di mo kadikayat nga maisa ka virgin nga idatag mo iti altar. Kasla sana ko nga makuray. Basta guray ka Loko ka. Ala kuya, jak pa'y kaya. Manong Naimi, kahit ko kumalatan dengan talaga ng kuya please, ang kupi kaya. Kagura ka, ano ipilit mo? Sige nga. Good night. Good night, sweetheart. Good night, sweetheart. Kabigatan naman nun, Naimi, nakaragragsak. Nadlaw ni mama. Isang nga itiragsak mo itayo, ho? Makita ka na itirupang. Dati-dati nung gusto nga mag-ring ka kita, gapo ka ti kwarto mo, may dito kusina. Nakamurarag ka. Takit, kaskla. Ay, makaragsa ka, baka nanatan ang tagtagay na mo dirabi eh. Mama. Anong pakaragsakam ko na? Adan na kinawat may kinahila. What? At ano ba sama kayo? Awan, mama. Ngayon, adan na kinawatan mi. Kaya't mong isot agbalik na asawam. Iyalati ko na nga saludsud ka na kayo. Kaya't yun agbalin. Ngayon isot agbalin nga manuking niyo para kanya. Bakit nga saan? Ngayon tayo, sa bali ko mga, jak unay amam mo, ilalayla kita, manon nga tawon na dito dan na tayo. Hangem, saan kan nga magkarelasyon ti sa bali? Apaman nga dan relasyon nyo. Talagamit ma. Mani po di nalmay sa katawang pat sa baling kinirelasyon ko. Very good nung hasta. Eso na lang ta. Mabayag pa yung orayan eh. Siyempre, agradwar pa eh. Ag-board, ag-trabaho. Baka no, saan ka mga makapagtapal kat? Oo, nakata kayo dito ha? Manong Naimi, tegunadan no anya tinekari, mayat tay manunusan. Iso ti mapasamak. Nagradwar ni Laila, Manong Naimi, na ipasana ti board na aging gada kami ka ni Papa ti mulong kang kuha na nakastrek ang nagtrabaho iti may isang ospital. Kahit kun Manong Naimi, nga pagtulagan minti kalay sa amin. Kalay sa? Saan ka din nga ron, Ben? Maganatan ako na eh. Paanag kumapayag abroad? Oh? Kahit ko na di abroad pagtrabaho kalpasan lang experience ko makatawin.
Ag-apply ti Canada, unon di Australia. Layla, awan ti kasta plano. Jack ka din bagakeng ka. Anya palit pasapol mo kung abroad. Awan matinaskin nga, iyornungam ta doang kwarta. Awan man nga rin kakabagyam mga tultulungam ko nga. Tadi di kakabagyam iji lugar yo. Handa kamit ka kay kayat. Ako kontra kay mat, di ba? Kabagyang kumanita, di tatang. Inabangga ka din sa iji lugar da? Ikadamtan niya na plano mga abroad. Okay? Dito'y ka? Dito'y ta? Dito'y tayo. Sige, boss. Pagtulagan na ti kalaysata. Tap na ti kasta? Mapasamak to ti kalkalik ko gumam? Mapasamak to ti panag-asawa ta? Sige. Manong name nagaw-awid ni Fernan nga nagtrabaho dyan Manila, idireta nga panagkalaysag. Kahit mo sa one friend. Single ka pa lang ita? Isang harap inurura ko nga sikat mo muna. Tapos siya malati best man mo. O, makita mo? Nga, do pala pulpuligos mo. Takay man lang nagkatuloyan kinilayla. Kabalay kay pa yan. Bitchin nga kasar ko. Oo? Agtapal kaan. Kapota dito na kinarian mi. Kinatumteng ton tirabi. Di sunton. Opo. Good luck ka na kayo, friend. Naragsasagda di ka aldaw, manunaming aldawan di ka lay sami kinilayla. Awa malang manunaming iti may, iti mabuno nga partido na, iti mother side, tayo ko nakarudet nga. Gapo ka rin di ka napasamak kriman sa dyan. Imulmula dan tiguro da keng kuha na, naman pa kaya't kumamit ti asawak manunaming ti makapag-reconcile ka na kuha na. Gapo siguro, tasan nang insanod ti kaso di kiti talo, nga nang patay ti mang patay ti kapsat na. Dati siguro ti po na no ape nga, sanda nga kasla, kahit nga makapag-kikinawatan na. Ngam sana balik ko na manunami. Tinapateg, kad natungpal ko, ti karik, kadididani, nga tsak baybayan, kat nagbalimpayan na, nga asawak ni Laila. Nga kanay di rabi, kalbasan ti kasar, manunami, nagunud kong tinabayag kong nga tartarigagayan, agunudan kang kuana. Ti pa nagmaymaysan ti bagimi manunami. Ti pa nang tednan, apa nang isuko na kanyak ti amin na. Ti pa nang burak kon ti kristal, anabayagan na salsalamet-metan na. Oh, Laila, sweetheart, Harman, natong palmetlayan ti amin. Amom ka di nga di damo ka makita di lugar min di damom ti umay. Kras ka din. Inaarapahap kong si katakbaling na sawak. Intaw-tawat ko rita kinapat Diyos. Ape nga ni Alan. Alam ka man ni Christy nga eh. Naulit manin manunay di panagampahayag ni. Dinigos ko manin suna kadagidag kakabarang agek iti na dumaduma pa sa tibagina. Nakakinkinis. Linlinis manunay mi. When awang pulos ti makita nga niyaman ori basidla ko mapiglat kadigiti legs na ti saka. Nakabibindas ti kuk ti pambagina manunay mi. Perfect. Nagbagay kami manunay mi, tagwapo akmet, maskulado akmet manunay mi. Saan kami nga si Mina pahay kada papakin ni mama, ta siyempre being buridak sa iya kami ka nagnayad. Nga dito'y manong nemi nga nagsangit, nga naggargaragak, nga naggargarikgik, titalo nga anak. Nga pakaragraksakan, da papakin ni mama, ang nagritiron ti trabaho da. Kada kiti apo ko da, anak mi kini Laila. Ison, itinagbalin nga apple of the eye da. Pas nagmamet, iti pa nagtrabaho mi, manunay mi kini Laila,
nga going to straight ako nada. Aduman di kiti babae manong naming nga magsulsulisog kanya kung saan ko'y naramid. Tinararamid idi ni papa nga chicks. Mas pay manong nami nga 100% kajak to pulos ikisayan data nga porsyento apa nagtalik ko ti asawa. Ti asawa nga kadatalosan nga babae dito lubong para kanila. Kasmet iti hiyam. Saan ko pulos apa naggandat amang lipot mo no mang dadail ta sa grado ti kalay sa amin. Manong nemi daytoy ti pagkasaritaak. Kanagyaman ak unay ti anos mo nga ng urnos kalpasan nga nag-insan kang ka dito Italiana. Kat sabi ko man at damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padag ka nga di mga ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, Arman.